Ayan mga kaprobinsya, good morning. At welcome nga pala sa channel ko. At nga pala, alis nga pala tayo ngayon. Pupunta tayo sa Villasis. Mamamasyal muna tayo. Kasama tayo dito sa sa mga kapitbahay nila dito. At gagala muna. Naantay na lang yung truck na malaki. Ayan, ito na yata. Ayun, shoutout nga pala kay Hello sa vlog. Kay ano pangalan? RL. Okay, RL yan. Pinsan ba Tsahin? Tsahin. Oh, Tsahin pala. Ayan, Tsahin ng partner ko nga pala. Ayan, shoutout sa kanya. Ayan, ito na yung truck, yung sasakyan. Ayan. Ayan, sakay na tayo. Kasama ha. Laki pala. Sino ka? Ay, papasok na dito. Karpa oh. Karpa. May litro ba yan? 200, ganun. 200 liters. 200 liters pala yan? Oo. Ayun, nakatapos na magpagasolina. Inabot ng ng 12,000. Ang full tank. Biyahe na naman uli. Ay, ito express din to? Ay, pala. Ayun, tanim ng ano. Mais din. Ayan, time check tayo. Nasa 9:30 na. Nandito pa tayo sa biyahe. Hindi ko lang kung masaya na darating doon. Pero sabi nila kasi 2 hours bago. Ay, 2 hours travel papunta doon sa Villasis. Ito. Buhangin. Kukuha na muna ng buhangin. Ay, kasama ko si Kuya Arkel. Siya yung driver. Tapos ito. Ay, ayaw magpakita ng mukha. Ayos din naman rito ha. May pasyalan din pala rito. Pasyalan ba to? May mga resort din. Oh, may mga resort din pala dito. Ayan oh. Ang dami palang ano dito. Anong lugar na to kuya? Sa ano na, Villasis na, boundary na ng ano. Oo, nandito tayo sa boundary ng Villasis saka Malasig. boundary ng Villasis tsaka Malasig. Ito tayo pala resort dito. Ngayon, mga gustong gumala tsaka mamasyal eh. Punta kayo dito sa area na to. Para akong bumiyahe nito na ano pa Antipolo. Ano? Pala eh.
Villasis. Namin college. Namin banderitas nila, TNT yun. Token text. Baka naman. Ngayon ng mais, sarap. Papunta na tayo sa Ware. Saan? Ware. Barrel? Malapit na ba yun dito? Oo, lapit na. Cemetery na pala guys. Linya. Saan? Linya. Ah. That way. May mga mangga rin dito. Yan. Ito na pala. Mina. And dito na tayo sa sa pagkukuha na ng buhangin. Actually ito expressway na yung nandito pala. Ayan oh. Ayan, at doon yung mga kasama ko at bumibili ng kape tsaka ay nagbabayad na pala dito na rin pala binabayaran kagad yung sa pagkuha ng buhangin. So sa isang load pala 2,000 yung buhangin. Kaya ayun. Bibili muna ng kape. Ito mag-step. Dami rin palang ano dito. Ano yung truck ko? May TV. Malapit lang naman pala. Pero yun lang tawag dito. Ayos lang yung biyahe. Hindi naman masyadong traffic. Ito panambak to Ano po eh? Alis kila. Kapitan. Ayun na DPWH. Ay, may kasalubong na naman. Kasalubong. Ayun yung dilaw. Kasalubong ito. Ayan, nandito na tayo. Mating na. Yun nga lang, hindi ko alam pangilan ano ba? Pangilan? Ewan ko. 1, 2, 3, 4. Pang-pito tayo eh. Ayun. Mabilis lang yan. Ayan. So, mamaya guys, punta tayo dun sa, sa area, mga ka-provincial, punta tayo dun sa may area dun para tingnan natin yung, yung nagsasalok dun sa kumukuha ng buhangin. Ito pala proseso sa pag, ng buhangin. Ngayon lang kasi ako nakasama sa ganito eh. Ayun, pangwalong ano pala tayo, pangwalong truck. Apaw na.
sunod na tayo. Ganyan pala yan, eh. Ganyan. Talsikan ako. Tapos na. Yan, natapos na rin mag-load ng buhangin. At papal na tayo. Yan mo na sa taas si Ice. Ayan, tapos na tayo pagkain. Tanghalian. Kasi yun, ginagawa na yung tinatakpan na yung buhangin para mamaya dire-diretso na. Ayan, nakakita na yung pananghalian. At ulam namin, laing, tsaka may konting sabaw. Kasi yung kunin karne na yun. So, ayun, kain muna tayo. Ayan guys, tapos na tayong kumain at pauwi na naman tayo ulit. Ayan, antayin ko na lang sila na basta guys, pauwi na naman tayo at ayan, shoutout nga pala ulit sa kanila. Ayan, nakasama tayo dito sa pagkuha ng buhangin. Sinubukan natin sumama dito para ma-experience natin yung kung saan sila kumukuha ng buhangin, ano ba yung nila. Marami pala din mga expenses din dito bago ka makakuha ng yung buhangin. Nasa 2,200 pa lang isang load ko na itong truck dito. So ayun, yun lang guys, yun lang yung update ko. So shoutout ulit kay Jake Raquel tsaka doon sa kasama niya at kay yun yung sa Ninjo, para at least ma-experience natin makasama tayo doon sa pagkukuha ng buhangin. So guys, thank you nga pala ulit at nasa 400 na tayo, 439 na ba? 439 na subscribers na tayo guys. Hi guys, please like, comment, share, and subscribe, and guys, click nyo rin yung notification bell para naman update sa bagong video. So guys, Happy New Year, see you on my next vlog. Bye bye and God bless.